Ika 3 TV. Yan. Ngayon guys, andito na naman kami. Yan yung kubo ko. Yan, kubo ni Tito. Andito na lang po kami sa Baler, sa Dialatnan guys. At kami po ay pupunta sa Karayan. Yan, pupunta po kami sa Karayan guys. Yan naman si David, si Umong. Yan. Dahan-dahan ka lang pe ha. Yan guys, na-miss ko na lang itong daanan na to dahil napakaganda ng daanan. No? Puro puno, fresh na fresh na hangin. Ano? Kaya kami naliligo eh. Katayo-tayawang pa kaming gabi. Yari lang. Oo, ulan sa falls. Ayan guys yung mga kasama namin. Adventure.
ingat kayo. Kasi pag mga gantong month, medyo mataas ang tubig. Kaya bawal pa ngayon yung bata. Ganda. Namamangha ka talaga. Parating na kami ulit. Makalakas po ng araw. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.